Good morning! Good morning, good morning, good morning. Happy Monday. Balik na sa eskwela yung ating mga guys, mga estudyante. Ayun, nakapagluto na ako ng tosino. Tapos ito, mushroom soup. Ayun, parang pang-sabaw siya. Tapos prituhin ko yung natitirang maling dito. Spam. Hinati ko lang kasi kahapon eh. Ayun, nakaligo na si Chris. Nagbibihis na. Ayun, taklo pa ako. Pero kailangan gumising. Tapos, ito pa yung sinain ko. Hindi pa siya kumukulo. Pero malapit na. Ayun, 5:30 na guys. Kasi ako ng alas 5 kasi si Junior. Iyak na ng iyak. Baon ni Chris guys. Kanin. Egg. Scrambled egg na may cheese. Tapos, tosino. Ayan. Sila. Ito naman ulam dito. Ayan, kakain sila mag-ama bago sila umalis. Sila sa na eh. Nilakad lang ni Chris saglit si Ding Dong. Kasi umiiyak na eh. Ay, papaselos pa to si Mamaya, grutat, hindi ko kaya ng lahat kayo. Sabay-sabay ha. Mamaya na. Tayo natin si Sel. Asa na yung anak mo? Wala pa ba? Ayaw ni Chris na ito. Gusto niya daw crabbing corn. Okay, daddy na lang. Ang matira sa mga doggies mamaya. Akala ko guys, busy siya sa ginagawa niya. Ayun borlogs na pala si daddy. Kasi kami lang dalawa dito ngayon eh. Wala pa sila hindi pa umuwi. So ako, nag-i-edit ako. Last naka-headset ako, so di ko siya napapansin. Kasi alam ko may kinukuting-ting siya dyan kanina. Hinaayos niya kasi yung ano ba ito yung date? Ano ba tawag dito? Huwag natin kalawin, baka masira lalo. So, ayun, hinaayos niya. Tingin ko borlogs na. Ayun, ako kasi maaga na kasi kami nagising kasi ako nagluto ng pagkain ni Chris plus almusal. Speaking of almusal, di pa ako nagpa-almusal. Kaya pala kumukulo na yung tiyan ko. Ding Dong! Nilakad ka na, di ba? Diyan ka lang muna. Huwag ka masyadong sa labas. Ayan, si Paknit din nilakad na yan. Hey, Paknit! Pasensya nyo guys ha. Hindi sila nakatali as in nakatali lang. Nilalakad yan everyday. Si Coconut nilalambing yan. Hindi lang laging nakikita sa vlog kasi nga busy kami sa basa. So, ayun. Diyan ka muna, Ding Dong. Mama, ililipat kita rito ha. Diyan ka muna. Sanay kasi si Ding Dong sa sa labas. Sa galaan. So, kapag andito siya, kaya siya. Iyak siya ng iyak. Kaya ko naman din siya pakawalan pa kasi nga medyo tumaba na nga tapos pakawalan ko na para sagasaan matuluyan pa yan siya. So, ayun. May usawa ko. Pagod na pagod ko. Hindi ko na istorbohin. Nakakatulog naman siya. Nakaupo lang talaga. So, ayun. Tapusin ko lang itong isang vlog guys. 2 araw. Pinag-isa ko na lang. Tapos mag-breakfast din ako. Dito na si Kai. Ba't na mamaos ka? Sigaw ka na sigaw sa party kahapon, no? No. Where's Groot? Where's Groot? Maliligo ang Groot, ting-ting kong mahal. Kasi mabantot na yan. Ha? Ano? Ano na? Bigyan mo kanin? Oh, ayaw nyo eh. Pinano ko na lang sa aso. Ligo-ligo. Asan na sabon mo? Ito, Perla White. Para muti si Groot. Perla White. Ito. Itira pa dito.
May ano ako dyan na nagluto ako ng sabaw. Kaso wala pang rice nga. Lubos ko yung tira kanina eh. Kaka-breakfast ko pa nga lang ah. Ikaw pa lunch na agad. Ayan. Workout yan, daddy, workout. Ayaw na yan. Sakit ang likod ko. Majonda na. Si ano na lang. Si Ronald. Go, Ronald. Dito mo na lang, Ronald. Kami na lang magpapasok. Yan. Thank you. Thank you ha. Thank you, Ate Asuka. Thank you, Ate Mapi. Hindi sa akin. Ate Asuka. Thank you, Ate Asuka. Thank you, Ate Asuka. Yan. Yung ano, noodles kay mama mo ha. Ayan. Thank you, Ate Mapi daw. Yan, sa iyan. Hey! Hi, guys! Hi, guys! Pakita! Beautiful eyes! Beautiful eyes! Beautiful eyes! Beautiful eyes! Tulugo naman beautiful eyes! Singkit! Bakit eh? Oh, galing mo maglakad oh. Oh. Pumuputok na yung ano mo dyan po nga. Grabe, halata talagang laki mo na. No, tawagin na ito, Jeff na. Ako dito. Okay na yung kiss na yan. Dali na. Asa ka din eh. Asa. Asa. Okay. Oh, yeah, siya. Welcome to the Philippines. Nandito na tayo guys sa Pilipinas. Kakarating lang natin. Charot. Ayun, galing kami multinational eh. Pinikap namin yung ano, yung Lishu coffee. Wala pa yung Milo. Papaano ko na nga yun eh kapag next week wala pa, paparefund ko na lang kasi sabi ko baka durug-durug na or baka sira na, di ba? Hindi ko na rin mabebenta yun. So yung mga nag-order sa akin na nagbayad, nabibilang ko na lang sila sa ibang shop para hindi ko na i-refund. Oo naman, dapat pala yung ano yun. May 2 bagets pa naman ako na bumili. Naantay nila. Bilang ko na lang sila dun sa ano, kasamaan ko sa bazaar. Same price lang din naman sa akin eh. Oh yun, excuse me guys. Para-paraan na lang kami ng pagkain. Tingnan yung baba namin oh. Dandan daddy. Meron ko ditong ano, egg curls. Meron ko ditong mushroom chicharon. Sabi ni daddy, hindi naman masarap yan eh. Sabi ko syempre healthy kasi hindi masarap eh. Kung ano yung mga bawal yun ang masarap, di ba? Mga buchiron, mga tabang chicharon. Yun ang masarap para sa kanya. And we have here ito yung ano ba? Sabid tuloy ako. 11 yung ano ba to? Anong tawag dito? Pastillas. Mushroom pastillas. Ang sarap na guys. Mushroom pastillas. Pastillas. Ayun. Marshmallow. Kasi nasa isip ko tapos mushroom yung lumabas. So ayun. Ang sarap. Ito yung tinitinda ng ano, kaibigan ni Dayan. Tininda din namin ito sa bazaar. Super guys. Ayun. Pwede kong kainin sa isang upuan lang. Kasi hindi siya masyadong matamis. Hindi nakakaumay. Pero wag yung gagawin ng isang upuan lang. So yun, iba-ibang flavor siya. Ito, cookies and cream. Cookies and cream ba? Cookies and cream. May mango float, may mango, may grahams, lang yun. Ayun, tsura ko guys, Haggard Versosa. Alam mo yun, nakatulog ako ng ano yun, ng umiiyak kasi si Spotty, yung anak ni Guru, tsaka ni Puchi, namatay daw. Ang sigla-sigla nun, tsaka taba-taba nun. Hindi naman mataba na obese ha. Ang taba nun. So sabi ko parang biglaan daw namatay. Pagdating daw nung tagapag-alaga ko sa Nueva Ecija. Stay out kasi yun eh. So umaga lang siya pumupunta para magpakain and then babalik naman siya sa Tingnan mo nga din, sa gabi
So pagbalik daw ng na bandang hapon, na matigas na. Eh nung umaga daw, kumain pa yung si Spotty. Tapos parang nagpupuyata daw ng dugo, puro dugo. Kaya sabi ko, bakit biglaan naman kung may sakit naman siya, mananamlay na muna, 'di ba? Hindi agad-agad. So ayun, talagang iyak ako ng iyak kanina. Pinano ko sila, bakit nangyari ganun? Kaya naghahanap ako ng pinaiyak na naman tuloy ako. Naghahanap ako ng magbabantay doon na yung lagi na silang mababantayan talaga. Kasi mamaya baka hinahagisan ng malay mo, mga lason, gano'n. Di ba uso, may mga nakita pa naman ako sa Facebook na mga nilalaso na aso. Grabe talaga. Ang sakit. Kaloka, di ko na nakita si Spotty ko. So, ayun, wala tayong magagawa, tanggapin. Tapos, pinaano, kasi sabi ko, biglaan naman, hindi naman pwedeng may nakain na, na buto. Kasi yung kinakain lang naman nila usually is, favorite nila, atay, tapos lieg ng manok. Tapos, hindi pa madalas yung lieg kapag na lang talaga, wala mabili ng atay. So, optional na lang yung lieg. So, madalas, atay ng manok yung kinakain nila. Huwag mo nang buksan. Nag-vlog ako. Tinitingnan tayo ng nasa sabi na sa sakin. So, ayun nga. Kaya nakatulog ako kanina. Nag-i-edit ako mga patapos kong paligo kay Groot. Oh, excuse me. Nag-i-edit ako ng vlog. Binalita sa akin ni Nene. In fairness, ang sarap makatulog yung napagaling ka sa pag-iyak no? Parang effortless yung same as kapag pagod ka, pag na sandal na yung likod mo is talagang antok ka. Pero yun nga, masama sa parang ang bigat sa dibdib na matulog naman ng gano'n, nagaling ka sa pag-iyak na may iniiyakan ka. Kaloko. Nainis talaga ako. Uy, saan? Kaliwa. Kapag namamatayan. Pero siguro yun nga, may sakit na rin. Kaya sabi ko kay Nene, tingnan kasi kakauwi lang nila Nene kapon. Sabi ko tingnan yung mga aso baka may mga matamlay dyan kasi hindi rin may iwasan na magkasakit nga kahit na laging malinis yung kulungan nila kasi nakompleto ko yun guys, kahit na sabi nga naman ni Daddy baka daw sa ihi ng daga. Sabi ko imposibleng may daga dun or kahit kung may daga man imposibleng mapasukan ng daga yun or maihian kasi sa likot ng mga yun, di ba? Tapos kumpleto ko yun sa map, sa sunrock, sa sabon, lahat yun. Kumpleto ko yun guys para laging malinis yung mga dogs ko dun. So ayun nga, masamang hindi magandang balita. Masamang hindi magandang balita. Okay. Ano naman siya? Hindi mo siya masama. Masama ang loob ko. Siyempre, pag masamang balita, hindi maganda yun. So, that's it lang. And then, pagising ko, pumunta na kami dito sa multinational. Ay. Natama ba? Naiyak na naman ako Kaya ba tayo pakakainan? Di pa kami naglalas. Kaya mag-gasolina na lang tayo. Mabala ka. Unahin mo sarili mo. Tapos hindi na. Dumating sila na mga alas 10 tayo. Tapos iniwanan ko na lang din ngayon ng ng pambili na naman ng pagkain ng aso. Ito yung mga kape guys, yung Lishu. Ito grabe itong magpapayat Hindi ko carry yan. Sobrang tapang. Give na baby. Kay Lola dali. Gawin na dali. Si Lola daw gawawa. Uy, galing naman. Very good na. Galing. Ay, dali. More. Dali, give Lola. Dali. Yehey! Wow naman talaga. Ay, galing naman yan. O, ito pa baba. Dali. Galing yan. Dali, galing nga. Isa-isa. Mamaya mababato niya na yan dyan, tinapa. Mainis na yan. Yay! Hi, ma'am. Dali, baby. Leo, ma'am. Ayan. Dali na, baby. Dali.
Galing naman ng baby. Ano, ma'am? Ang hirap mag-pour. Oo nga po eh. Kaya nagmamadali ako. Opo. Kiss, kiss, kiss. May kiss pa ako. Dali, give Lola, give Lola. Ito pa. Ito na muna. Yan. Go, go, go. Ako nito sa may Subic, kay Pretty. Angel shop. Wala Oh. na siya doon. Saan, ma'am? Wala na siya sa Subic. Wala. No, nag-pull out siguro. Pinanap ko to. Opo. Wala. Ay, wait lang. Second layer na po, si Ching Ching. Dali, galing. Bukas kayo matapos ni Lola. Ay, kiss pa, kiss pa. Kiss mo. May kiss pa ako. Saan ka pa, guys? Kapot na, Lola. Nakakatawa. Dali. More. Pagod na? Wait lang, Lola. Wait lang. Pagod lang. Uy, yung kiss mo lang. Nakakatawa niya siya. Galing naman yan eh. Stalker ka. Antay muna tayo ng kiss niyan. May kiss pa ba? Mabigla pa bang kikis? Ha? Tagal eh. Pagod na. Pagod na, bibi. Hoy, ayaw na ka na ni Lola. Tagal mo eh. Hello ka. Lagi ka nakatitig eh, no? Ay, so cute. Doon ka na. Mamag-selos na naman dyan si Tandang Groot. Si Tandang Groot. Yun, we're home na, guys. Duman ulit kami sa sa Pure Gold. Iniwan ko na doon yung pinikap namin na kape. Yung inano kanina ni Lucia. So, ayan, dito na yung anak ko. Hinaan mo nga yan, anak. Sabi ko, laging malakas yung ano mo eh. Bingin ko anak mo. Bingi nga yan. Lakas lagi. Tapos nag-grocery ako onte. Yung mga di namin nabili sa sa SM. So, ito, yung cowhead na sinasabi ko, guys. Yung favorite ni Chris. Hindi ko pinapainom sa sa aso, Sa kay Chris lang kulang na yan, eh. Tapos bumila ko ulit na itong, walang Fortanella, eh. So, Saint Celine. Sarap to. Ito manamis yung Saint Elena. Hindi, maasim-asim. Ito, kaya di ko siya nauubos. Doña Elena pala. Ayan. Kalahati lang siya. Pero yung Saint Celine. Yum. Tamis. So, ay, bakit meron pa dito sa Limay Nubos? Sige, tomorrow na lang din yan. Kung anong mapaganon. May ano pala, Sel? Naggalo siya ng talbos. Ulam namin yan. Mukbang kayo, guys. Mukbang? Ano na mo to ako? Tanggalin ako sa pag-iyak. Bumili siya ng isda. Inihaw na bangus. Yummers. Tapos tutuan ko na lang si daddy ng bacon daw. So, yun nga. Binili ko sa sa Pure Gold. Ito, nuggets. Yung breast. Tapos, mga bacon na nakaganito. Din ako bumibili ng bacon na 1 kilo. Kasi ang hirap kapag galing freezer, palalambo pa ito to. Tapos, konti lang na may lulutin. Tapos, babalik sa freezer. So, mga ganito na lang para isang lutuan. Diba? Ayun. Ilang ba dinampot na ito ni daddy? Ilang piraso tong bacon, daddy? Sinana mo? 6? Kaloka. Favorite ang bacon na. Ayan natin sa freezer. Oops. Ito pagkain ng doggies. Ayusin natin. Mga chocolate. Wait nga, kababot patom. Ay, lobat na rin pala ito. Oo, malalaglag siya. Ano tawagin mo bukas? Nagluto akong Cup noodles. Ano ba yun? Hindi. Yung tinola.
Ito guys, yung sausawan o bagong isda na may onion tapos kalamansi sili. Yum yum. With ito. Over. Tapos ng kamote. Kain guys. Ayan. Yum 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 yum. Sarap. Hindi rin ako kinain. Kami ni Sel kakain yan. Ito magkakamay lang ako. Ay, walang kamatis. Kain tayo. Finally guys, nakakuha na rin tayo ng certification for non-dangerous goods or yung non-hazardous. Ito yung madalas na na hinahanap sa DHL. Tama, DHL, to go. Yun. Tapos even sa LBC kapag kamaramihan, halimbawa mga 300 pieces na. Nandito pa rin ba sila kay Peter? Wala na, umuwi na ng probinsya. Umuwi na sila na yun. Mama, good night ka na. Good night, guys. Sipon na ito. Sinisipon ko lagi. Ayun. Bagang gumising 8. 4. Grabe naman yung 4. Ang aga naman nun. Mga 5, gigising din ako, magluluto ko ng baon mo eh. Sige na, sleep na. Bye-bye, good night. Tinola Magtitinala Tsaka, ako. yung tuna sandwich Oo. ko. Pagkain ng binibili na. Sige na, ako ng bahala, iho. So, mabalik tayo sa certification. Yun ang hinahanap, even do sa sa pagpapaship sa LBC, lalo na sa mga aeroplano, nahanapan yan kapag marami yan. Kasi nagpa-ship ako 300 pieces ata yun sa Cebu. Hinanapan ako dyan, wala. Buti na mabait yung itinawag niya muna. Sabi niya, wala pa silang certification. Tapos, itinawag nung LBC. So, pinayagan. Pero, yun lang yun. The next time, hindi na ako nakapagpa-ship. Buti na lang meron na yan. So, try ko rin siya for international. Pasa ko to, ko to sa store. Bibigyan ko sila nito. Kailangan may print out kasi dadalhin every time yung papaship sa Tapos kasi may to go eh. So, yun. Yay, guys! Yung mga gusto mag-order international, sige, testingin natin guys pagka yun na to, in-accept to. Pero, for sure na ma-accept to kasi galing sa tayo sa chemist. Yan. So, yun. Hopefully, tuloy-tuloy na natin pagpapaship international. So, ayun lang. And, mag-freshen up na lang ako. Pinanguna ko na si Daddy. Ako sana magbabantay ng mga dogs. Pero alam niyo kung nasa yung mga dogs. Nandun. Sa CR. Nakabantay sa pinto ng CR. Si Maggie, si Junior. Magpupo dito sa akin. Ayan. Ayan sila. O sige. Yan sila. Tabi kayo dyan. Yan. Yan. Sige. Cute. So yun. Good night guys. Till tomorrow.